welcome sa aking vlog. So yan, nandito pa ako sa 7-Eleven ng Marinos. Kakalabas ko lang, as in, kakaupo ko lang, kasi kakalabas ko lang, kakalabas ko lang ng school, kasi ang end ng klase namin ngayon is 6:30. So, ang oras ay, wait lang, 6:43 na. Ayan, tapos, nandito ako, hindi pa ako uuwi. Kasi nga, may pinagawa sa amin sa PE na gagawa kami ng, exercise, locomotor and non-locomotor. So, magbi-video kami, tapos mamayang 12 midnight ipapasa, hanggang 12 midnight na lang. So, pag lumagpas na, hindi na pwede, wala nang point, sayang naman. Kaya mag-video kami, mag-shoot kami dun sa Puro. Ano ba? Sa Wangan Park. Sa hindi ko alam kung... Basta sa Wangan guys, yun na. Tapos mamaya, nag-vlog na ako dun. Nakita nyo na yun. Oo. At mamaya, makikita nyo ulit. So, si Kim kasi, ayan, nakapangano kasi ako, business attire. Pag Wednesday kasi, dapat naka-business attire. Walang ibang attire, kundi business lang. So, yan. Naka-slacks ako, naka-black shoes. Kaya umuwi muna si Kim. Tapos kukuha siya ng short. So, paperamin niya daw ako ng leggings. Ayan, kasi nga mag-PPE, diba? Tapos naka-slacks ka, tapos naka-black shoes. Kaya ayun, kukuha siya, tapos isasabay niya na ako papunta doon. Kasi medyo malayo-layo yun. Rawis lang kasi ito. Malay ko ba? Hindi ko naman alam. Jeez. Hindi ko naman kabisado yung mga dito. Kung gaano kalayo, ganon. Kaya yan, waiting me here sa 7-Eleven. Ayan, meron pa ako nito. Ay, cute. Ipit to guys. Ipit. So, yung pala, yung friend ko, ay yung kaklase ko. Ayan, kasi nga hindi siya naka-attend. Majorette siya, hindi siya naka-attend ng debut. Tapos, ayan, flex ko lang Kasi galing sila sa laban sa Naga, yung mga majorettes. Yan. Galing sila ng laban tapos nung umuwi sila, ay umulan daw kasi nung competition. So, lahat sila may lagnat. Kaya, ito yung gift niya sa akin. Hindi ako familiar sa mga sa mga brand. Yung mga brand ng Mario. Pero sabi na Secosana. Ito ba yun? Secosana. Tingnan ko. Hindi ko alam. Basta hindi ako familiar. Wala naman akong ibang alam ng mga brand. Ayan o. Ayan siya. Ayan, galing to kay Isabel. So, thank you Isabel. Ayan, kaklase ko siya. And friend ko, lagi kaming magkasama nila Kim. Si Kim mamaya yung kasama ko pag video. Yun guys, nakabis na ako at yan pinaram niya ko ng shoes. Yun. So nandito na kami sa Puro. Visit on Puro Boulevard. Puro Boulevard. Ito yung Boulevard ng Legazpi. One of the famous tourists here in Legazpi. Yeah, true. Video ko tawag ba? Ang lamig! Ang lakas ng hangin. Saan ba? Kaya naman takit lang ako kasi 0.5 ako. Choris! Ano pang? Running. Oh, yun na. Running, walking, jogging. Oh! Happy ka talaga din. Happy ka din. Okay. Okay. Go. Ay, di
Ano ka kasi? Dawat lang na ano, please. 1, 3. 1, 2, 3. Ano lang ako rin naman, stretching na. Locomotor. Stretching na. Planking. Ano? Planking. Hindi, ganun. 1, 3. Ano pa ba? So yun guys, I'm done. Si Kim naman, siya naman. Ayan, go. So yan, dagat na yan guys. Tapos ando na, asan yung Santo Domingo dito? Santo Domingo ata yun. Doon part is Santo Domingo na. Tapos mahaba to, di ba napakita ko na ata to sa inyo, mahaba to. As in, pinuntahan na namin to nila Kuya Nolly. Ayun pa doon, no? Doon. Tapos doon pa sa mahaba pa. Kaso, pagdating kasi yan eh. Kaya hindi makita. So yun guys, si Kim naman yung sa kanya naman. Magsasabay yan sana kami, ipagsasabay na lang namin. Kaso yan, individual na lang. Ginawang individual. So yun guys, marami din ditong nagja-jogging kapag gabi. Yes, kanina pa, marami na kaming nakasalubong na nag-jogging. So yan, mas matao kasi dito kapag gabi. Yan naman si Kim. For the running or jogging. Jogging ba yun? Tapos ayan pa oh, di ba? Super ganda dito kapag gabi. Marami ng tao. Marami pang chicks naman. Cheers. Pag gusto nyong mag-chillax, magmuni-muni, mag-food trip. Yes, kasi meron doon na ano, yung food court. Pero promise, ang dami mong mabibili. Ang daming ano, as in iba-iba. Yung mga street foods, may mangga, may fries, kung ano, basta guys, madami yun. Pero ewan ko kung mapupunta namin kasi malayo yun. Dito kasi gusto ni Kim kasi nga medyo ano, konti lang yung tao. Doon kasi madaming tao sa unahan. Yung park, doon talaga yung park. Yeah. So ayun sila, nag-iisip kung ano pang pwedeng gawin. Nag-aaway na yung mag-shota. So yan, meron silang sasakyan, kaya nakisabay lang ako. Palagi akong sinasabay ni Kim. Love na love ako ni Kim. At, so yan nga, sabi ko sa inyo, kung gusto nyo mag-muni-muni, mapag-isa, mag-jogging, dito na lang kayo. Charis. Kung taga Bulacan kayo, pumunta kayo dito. Charis. So yan, dagat, ang... Wait lang. Okay naman yung hangin na galing sa dagat. Medyo fresh na medyo parang malagkit. Kasi yung alat. Ayun, nag-away na yung dalawa. Cheese. Nag-iisip ko ano pang pwedeng gawin. Tapos ako nakakalayo-layo na ako. Cheese. Lakad lang kasi ng lakad.
naglalakad. So, ayan pa, may mga nag-walking, jogging. Kung anong gusto nyo, ayan pa, meron pa. Meron pa tayong paparating na nag-jog. Ayan, takbo siya. Takbo pa, dali. Diyos. So, ay, nakakalayo na ako. Balik tayo. Biking, pwede rin dito. Like that. Ano na siya, na injured na lalo. Guys, ang sakit na sa pamoy. So, yun ang oras natin ay 7:38. So, ayun, 6:30 ang out ko sa klase. 7 lagpas na sila dumating kasi umuwi pa si Kim. Nagbihis siya. Tapos, ayan, 7:38 na. Baka mga ano kami makakauwi. 8. Mga 8. Patapos na din naman to. Kaso ayun pa yung dalawa. Hindi na nag-baby time na yung dalawa, oh. Kasi kaso, manonood siya ng vlog. Gosh. Saro pa, pabalik! Diba yun? Galing. Go. Hindi ako nabig-vlog po, babe. Content ko ba yan? Go na! Dumali na! So yun guys, this is educational purposes. PE namin to sa Pat Feed. At wala kaming points kaya hindi namin ito gagawin. Go Kimi! Parasan ko be! Hanggang pirang kaya mo? Ala! Konting clip lang naman. Go! Hindi mo na-play. Ala! Nasaro pa be kaya mo an. Ulit be. Nagdadaging nga naman ako. We're done. Gosh. Doon mo yung magkaon? So yun guys, we're done. Saan? Doon na lang sa may mga ano. Para makatampiyon ka. Doon na. Let's go. Okay lang, baka lito ka na makauli. Kapay kere lang. Sige, baba sa SM. We're going home. Ay, not yet. Not really yet. Because we're going to eat, what do you call that? Hindi siya famous. Here in the Philippines, ano, that's what you call paras is so famous here because it, ano, the dish contains the, you know, beef, ano, sticky soup, Sticky and delicious taste. Nag-English Ay, ako. sige talaga. Ang pares pa lang yung ano, yung malapot.
So yan guys. Ayun yung kainan dito. Ayun o, ang dami, di ba? Bigyan ka ng tao. Ano? Bigyan ka ng tao. Mataramin. Kunya ka sa tagad na kadigdig. Iyo gayod. Ang dami. Saan ba? Saan kayo kumakain ba? Ang daming Gusto tao. mo daw ko ng tao or konti lang? Bahala. Ito nga, di ba? Ang daming tao. Oh my God. Konti lang. Kasi yung bang igwang deet. Kapay. Doon. Ayun o, konti lang. Pero saan sumasira? Konti lang na itong tao. Di ata kasi masarap hindi. Yung ga. Yan na lang. Nataman. Ano? Alat lang. Duman na lang. Ay, ate may nakako. Please. Kamaniling ha. Hindi na lang, beses. Go. Sige daw, mag-video ka. So yun na guys, yung pares dito. Ano? Ah, malapot. Ah, okay. Malapot pala yung pares. At, ayan yung mga kumakain dito. Alam, masarap. Ah, di ba, be? Natikman ko masarap. Parang na. Masarap siya. Hindi talaga ka mo nagkakaon? Or, dito pa rin isa. Ano si drink? Anong labi? Oo, 99 pesos. Ano si drink? Walo ako. Ito mo? So yun guys, tapos na kami kumain. Ay naman. Di ba, Kim? Hindi siya recommendable. Dapat ipasara na yung ganitong paresan kasi hindi siya 0 out of 10. Sayang lang yung bayad namin. Gutom pa naman kami, came from exercise. Ang kaumbe. Okay lang yan. So yan guys, nakauwi na ako. At ayan ang bit-bit ko. Kabisa din. Kaantok. Kapagod. So yan guys, hanggang dito na muna ang aking video. So yan, bye-bye! Thank you for watching. Shout out kay Kim.